Diri daw, diri daw. Comment na daw mo kung naba ko'y followers nga taga Buringot. Comment daw. Isa'y taga Buringot diya. Hi! Comment ang taga Buringot daw. Itong ipanotis. Sapito na ko yung balay mga tagugtikuan. Madam, shout out ko sa taga Buringot. Papakay taga Buringot bay. Parting mga pitias sa mga chika sa Buringot ba.